The Battle of the Sounds. The Battle of the Sounds. Featuring the best sound system in Western Visayas and Mindanao. Let the showdown begin. Battle mode activated. Pero bago tayo simula, siguraduhin nakasubscribe at pindutin mo na rin yung bell icon para lagi ka updated sa mga daily upload. Minions, mini sounds. This is DJ Mark Pinapore Remix. Minions Mini Sounds. This is DJ Mark Pinapore Remix. Minions Mini Sounds. Minions Mini Sounds. This is DJ Mark Pinapore Remix. Minions. The Yellow Python of Antique. This is Minions Mini Sound. This is Minions Mini Sound. Owned by Mr. Brian Sungkaling and managed by Minions Group Super Cute. This is Minions Mini Sound. Mga yanot, kapagod magkitsaming lang ng tanan. Ipingan sa tutok sa dyan akong amiga. Labot tayo sa ulo para maminaw sa sunatang ilita. Sa bukid sa kong amigo nga ang suka kayo. Kay mabalik ko garis sa pilunan din ang kaha. Upang talya mag-iistorya sa tindera. Ang itong may nakapunday ikuyaw kung mapalas sa silingan na nagsulod-sulod. Sa butanga mas si mama pa istoryahon. Diyos ko na, ayan ka na naman. Ang piling ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At huwag kalilimutan na sermon elektra. This is Minions Mini Sound, owned by Mr. Brian Sungkaling and managed by Minions Group Super Cute, the Yellow Python of Antique. This is Minions Mini Sound.